Hello, Sir Dave. Magandang araw po. Magandang araw din po. Opo. Ano pong pangalan ng bee farm niyo, sir? Jollibee. Jollibee. Okay. Sir Dave, kumusta po? Bakit po kayo nagkahilig mag-alaga ng mga stainless bee sa inyong garden? Ay. Para hindi na bibili ng pulot. Yan. Tsaka, may libangan, sir? No, may libangan. Araw-araw niyo, sir, tinitingnan sila at chinecheck? Oo. Ayan. Sir Dave, ano po ang message nyo para sa mga gusto palang magsimula mag-alaga ng bubuyog sa garden? Ano, sir, ano yung kumbaga yung magsisimula pa lang ay kailangan may konting mga training. Nanonood din kayo, sir, sa YouTube? Nanonood din. Ayan. At para mas lalong lumawag pa ang knowledge. Anong maganda, sir? Yung sa YouTube lang po o yung may mga nakakasama kayo mga beekeeper po? Ay, mas maganda yun, may nakakasama beekeeper. Para Nadami ang kaibigan, sir. Ano? Para be happy? Opo. Sir Dave, ano po pagbabago dito sa inyong garden mula nung magkaroon ng bubuyog? Ay, marami pagbabago. Opo. Nadami silang bunga ba? Ng mga pananim niya na harvest? Para pating alive ang mga fruit bearing trees. Kasi sa pollination ng ating mga stainless bees. Sir Dave, huling mensahe po. Ano po ang gusto nyong mangyari dito sa pag-aalaga ng bubuyog sa inyong future? Gusto nyo, pangarap nyo ba, sir, dumami pa? Ayaw po, ma'am. Opo. Kailangan pa mapadami ko pa yan. Ayan. Thank you very much, Sir Dave. Baka po may gusto kayo i-shout out. Salamat po.